Nagpinirmahay na og kasabutan ang miyembro sa Government of the Republic of the Philippines ug ang kadagkuan sa Moro Islamic Liberation Front Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities kagahapon nga undangon na ang kagubot ug sundon ang mga kondisyones sa ilang kasabutan. Ang mga mipirma ug mirepresentar sa gobyerno gipangunahan ni Brigadier General Eduardo Gubat, ang chairperson sa Government of the Republic of the Philippines Committee on the Cessation of Hostilities, samtang sa MILF gipangunahan ni Honorable Butch Malang, ang chairperson sa MILF CCCH, ug mipirma usab ang mga kadagkuan sa Ad Hoc Joint Action Group kun AJAG aron maundang na ang kagubot didto sa Barangay Ulitan, lungsod sa Ungkayan, Pukan, Basilan. Sumala ni Colonel Cyril Santander, ang commander sa 18th Infantry Battalion ug usa sa mga mipirma sa kasabutan kagahapon. Ang kasabutan nga napirmahan naglangkob sa mosunod. Yung pinaka-highlight po ma'am is yung immediate po na ceasefire between the two parties para po matigil na po yung putukan. And then yung pull out po ng mga reinforcement sa in part the MILF, and then yung pagbabalik po ng mga grupo ni Commander Joram Mulangka, which is the residents of Barangay Ulitan. And pag-establish po ng composite na detachment which shall mirror yung parang local na GPST po. It will be composed with the AAP, MILF, and then the PAP po. Yun po yung pinaka-highlight ng usapan kahapon. Speaking of how many families are coming home or returning, ilan po ba yung sinabi nila na families po? Actually po, nakabalik na po yung mga families ma'am ng mga grupo ni Commander Joram. Sometime in October pa po yun, during ng MedCap. Sila lang po yung sa letter of coordination lang nila na babalik sila with their families. Pero actually yung armed group lang yung bumalik noong 7 po. Noong alas 7 rin, ng pinsa 7 ng Nobyembre po. Sa sulod sa tulo ka adlaw nga engkwentro, tulo ka miyembro sa Armed Forces of the Philippines ang nalagas ug 12 ang samaran. Apan gibadabanang mokabat sa napulo ka miyembro sa MILF ang namatay ug ubay-ubay sab ang samaran sa ilang hutong. Samtang kapin 2,000 ka mga sibilyan ang namakwit gikan sa unom ka barangay nga naapektuhan sa gyera. Ang mga nakigsangka sa gobyerno gilangkuban sa grupo ni Commander Joram Malangka ug 12 pa niini kakauban, apan samtang nakigubat kini sa mga sundalo, nag-abot-abot ang puwersa sa MILF nga nagikan sa nagkadaiyang lugar. Yung tropa niya po is more or less nasa 20 po, 20 plus po sila ang na-displace doon ng una. Pero hindi po namin ma-track, may mga na-monitor kami ng mga kasama din ng mga MILF na naghatid sa kanila galing po sa Buisuyak. Sa tipo-tipo municipality naman po yan. Ilan po ba yung MILF na nag-reinforce dun sa area? If sila yung 20, so ilan po yung sinasabi natin na nag-reinforce dun sa area? Based po sa sustained na engagement po, 3 days po na engagement, marami po yung ang nag-reinforce doon sa area. Looking at siguro nasa 200 ang total number, siguro 200 actually. Ang ginagawa po kasi nila, parang nagpapalitan po, nagre-recruit doon. Pag na-engage na yung tropa nila tapos kailangan mag-reinforce, papalitan po yun, mag-withdraw, palitan po ng another na group naman. Continuous siya. So, at any one time duro sa loob, marami talaga ma'am, sobra sa 100 yung nakakalaban ng tropa po. So, are we saying na ito yung mga MILF members who has yet to wait yung decommissioning na nila? Yes po, correct po. Tama po kayo dun ma'am. So, while waiting for their decommissioning, bakit naman parang that give the public that they are bandits already? On process naman po yung decommissioning nila. Baka nga po hindi lang makapag-antay ng pag-process nito ng decommissioning. Si Commander Joram ug ang iyang mga kauban naghulat sa pagdawat kanila sa gobyerno nga mahimong miyembro sa Armed Forces of the Philippines. Ug samtang nagpaabot sila, gusto nilang makauban ang ilang pamilya didto sa Barangay Ulitan. Tungod kay wala masentro ang koordinasyon ug komunikasyon
sa duha ka pwersa nahitabo ang kagubot ug mibanaw ang dugo. Kay nagpirmahay na sila sa kasabutan nga undangon ang kagubot ug maghiusa unsa man ang lauman sa matag pwersa. In-expect po namin na kasunduan ito po ay i-respect po ng sa panig naman po ng MILF at saka sa amin din po itong mutual agreement na to para hindi na magkaroon pa ulit ng major engagement between the government and then the MILF. Ang way forward po nito is kakausapin po yung mga commanders ng MILF on the ground ng MILF CCCH and para po mapag-usapan kung ano pa talaga yung mga mechanisms, ano pa yung mga protocol siguro na mga na-violate, and then strengthen yung mechanism pa ng CCCH dito sa Basilan. Adunay kapin 300 ka mga membro sa MILF nga nagpaabot nga mosampa na sa gobyerno o sa AFP. Ug hangtod karong mga panahon na wala pa'y klaro kung kanusa sila formal nga madawat sa hutong sa kasundaluhan sa Pilipinas. Tungod sa panghitabo ug sa mga bag-ong kasabutan, akong gipangutana si Colonel Santander. How do we trust them now? Sa ngayon, ma'am, ano pa naman dati nung hindi pa sila nagkakadil ng mga low-risk elements, hindi pa namin nalaman. We are very good partners naman sa kanila kasi na-accept naman natin sila na partners na nasa government. In fact, ang treatment namin sa kanila is ito yung mga state armed groups natin, mga peace-inclined armed groups. Mga kaibigan naman natin actually itong mga to. Yun nga lang yung siguro mga isolated na cases lang na found out natin na talagang kinakadal nila yung mga hinahabol namin ng mga low-risk elements and some ESG members na doon nagtatago sa mga communities nila. We expect sana na as partners na sa peace and development ay tutulungan nila kami na i-police ang area nila, na ang ranks din nila na i-turnover sa amin. Ipasuko na yung mga low-risk elements na mga yon. Tulungan kami nila na magpatupad ng ang kapayapaan dito sa part ng Basilan. Matod ni Colonel Santander, gikinahanglan usab nga tabangan sa MILF ang gobyerno sa pagukod sa mga membro sa Abu Sayyaf nga ana sa ilang mga komunidad o gikinahanglan nga dunay pagsalig ang matag usa aron mamahimong malinawon ang probinsya sa Basilan. Mihupa ng tensyon sukad kagahapon ug mipatunga na ang CCCH ug ang gobyerno sa Pilipinas ug napirmahan ang kasabutan. Gilauman nga makabalik na sa ilang mga panimalay ang kapin 2,000 nga namakwit. Ang kasabutan usa lang ka papel nga pwedeng mapalid apan ang pagsalig sa matag usa dakong hagit sa matag puwersa tungod kay may banaw na ang dugo ug dunay pagduda ug guna sa ilang relasyon. Matud pa, trust is not given, trust is earned. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!